Hi mga Vans! Welcome back to my channel! For today's video, gagawa tayo ng DIY face mask! Yay! Actually, yung DIY natin na gagawin, sobrang affordable lang siya. Nasa bahay, nasa tindahan, tapos ang magagastos nyo lang dito ay 10 pesos only. Itong Nescafe, wag nyo na itong pansinin kasi sa bahay lang namin to, araw-araw namin to ginagamit. Tapos ito sa tindahan namin, yung egg, tag 7, tapos yung Nescafe stick, tag 3 de 10 pesos lahat magagastos nyo. 10 pesos. 10 pesos lang. So, without further ado, let's get started! Di na tayo magtabon-tabon kay etchos na na. So, mag-uumpisa tayo sa halo-haloan obi. Halo-halo na tayo, besh. First, We need to put a Nescafe stick. Kunti lang. Yung kaya lang tabunan lahat ng mukha mo. Yung kaya lang takpan yung lahat ng mukha mo. Ganun lang. Ganito lang. Yan lang. Tsaka yung egg, iubos nyo na, ilagay nyo lang lahat. Huwag nyo na lang iiba-iba yung yellow tsaka yung puti. Ilagay nyo na lang lahat. Actually, first time ko to siya gagawin. Pero gumagawa na ako dati ng mga DIY face mask. Ito lang talaga, ito try ko ngayon. Hinahalo-halo ko na siya. Yan, haluin lang natin siya. Haluin lang natin siya. Pagkatapos natin ito mahalo lahat, saka lang natin ito ilalagay sa ating face. Yan. Halo-halo lang. Ano lang, lagyan lang natin konti. Sige na. Yan. Yan. And then, ilalagay na natin ito sa mukha natin. Wala akong kilay ngayon kasi nga mag-DIY face mask tayo. Wala akong nilagay kahit konti. Ano lang, lip tint lang para hindi naman magmukhang loose pa diri. lagay lang natin yan. Tignan nyo na mabuti yung mukha ko. Yan, lagay lang natin. Huwag lang natin lagyan yung sa may mata. Kasi, baka nabigako tayo. Yan. Yan. Lagyan lang natin yun. Yan. Yan. Ganyan. Dapat. Uy! Wait ah. Meron balik dyan! And then, iiwan lang natin ito sa mukha natin for 10 minutes. Yan. Babalikan ko kayo mamaya. Kung titigas na to. Bye-bye! So, sobrang tigas na na, bias. Sobrang tigas na niya, mga babs. Lo, pati kilay ko tumigas. So, hihilamusan na natin to. Maghihilamos na tayo, mga babs. Samahan nyo ako. 10 minutes naman. Maghihilamos na tayo. Let's hilamos. Taas naman. Taas naman. Hindi ba itatas yung kamot? Yung kamot? Tatas na sige. Alis na ba yung nasa? Hello? Char! Maganda siya sa mukha. Nindot siya. So, pagkatapos nito ay maglalagay kayo ng moisturizer sa mukha para hindi siya maging dry. Yung sa akin kasi, yung nilalagay ko sa mukha, fresh aloe vera. Yung may tanim kasi si mama dito. Yun lang ginagamit ko sa mukha. Yung fresh aloe vera. Mamaya ako na kayo babalikan, guys. Mamaya na. Kukuha tayo ng
aloe vera. Yan. Kukuha tayo nito. Tapos, igaganyan lang natin yan. Kasi ito talaga yung ginagamit namin. Sobrang grabe gid siya ka-effective. Sobrang effective ito sa amin. Sobra. Ito yung ginagamit ng kapatid ko ngayon na hindi na siya hindi na siya yan. Yung kukunin lang natin dito yung laway-laway niya. So, just put pakihawid. Ayan. Igaganyan lang natin. Magkano ito sa ref? Ilalagay at mamaya ilalagay natin to sa ganyan. Kasi sobrang effective talaga to sa mukha, guys. Yung aloe vera, pwede nyo din ilagay sa ano nyo para kumapal yung kilay nyo. Yan. Subat. Yan. Massage konti. Yan. Ito yung last na. Ito na lahat. Tapos mo maglagay ng aloe vera. Kasi moisturize naman itong aloe vera. Tapos sobrang clean din niya. Kaya sobrang affordable din. Nasa kilid lang ng bahay. Sobrang nasa kilid lang siya ng bahay natin. Kung wala siya sa app, bili na lang kayo kung mayaman kayo. So, tara, kaya pakita na to sa ila kung effective goods. Ito yung before and after. So, that's it for today, guys. I hope nag-enjoy kayo sa video ko. Kung may gustong gawin ko, just comment down below. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye.